Okay. Good morning padong sa kautuhon. Tiyo sa trabaho na mansion. Ay ay ay. Yun. Ay. Mansion baby. Ang pagtan-og sida. Ha? Di mo lang? Atong email na ba? Alay na. Na. Ha? Sure. Hindi naman ano. Wala na rin dahil. Ha? Ha? Wala na dahil. Ito po. Ay, pagkuhat na. Luman. Ay, pagka-klaro sa balak. Ala na balik. Ah, ay ka.